Here we are again, Dad&ally Cooks. Ay, marami nang nagluto nito. Common dish na yan. Ala bang bago? Yes, it's all true. But different people from different places with different cultures and traditions, each and every one can make their own version. Hi! Today tayo po ay magluluto ng one of Filipinos' best salty spicy food na binigyan namin ng twist. So watch till the end para malaman ang sikreto nito. Ito ang spicy sweet pork binagoongan. Don't forget to like this video, hit the subscribe button, and click the bell to be notified. Let's start. Here are the ingredients. 1/2 kilograms of pork kasim, 2 cups of kaanggata or coconut milk, spicy bagoong, paminta, asin, luya, siling labuyo, siling haba, sibuyas, at bawang. All approved by Boss Ali. Let's start cooking! Sa ating pan, maglagay ng 2 tablespoons of cooking oil. Uunahin natin igigisa ang ating bawang. Igisa ng mga ilang segundo. And then, isunod naman natin igisa ang ating sibuyas. Pagkatapos igisa ang bawang at sibuyas, isusunod naman natin ang ating luya. Makakadagdag ito ng bango at sarap sa ating lutuin. Haluing mabuti. Pagkatapos natin magisa ang bawang, sibuyas at luya, isusunod na natin ang ating marinated pork. Minarinate lang natin ito sa asin at paminta ng 1 oras para kahit papano magkaroon siya ng masarap na lasa. One secret para mas masarap ang ating binagoongan. Ipiprito lang natin ito continuously ng mga 4 to 5 minutes para mas maging malasa ang ating lutuin. Fry the pork longer than the usual para mas lalong kumapit ang mga lasa ng ating mga ingredients at saka masarap siyang kainin. So as of the moment, unti-unti nang naluluto ang ating pork. So for added taste, lalagyan natin ang asin at paminta. Haluin lang po natin ulit ng mabuti. And unti-unti, makikita natin yung juiciness ng pork dahil medyo matagal na siyang naprito. So at this point, kailangan na natin ilagay ang ating spicy bagoong. We will add about 80 grams of spicy bagoong. It depends on you kung gaano nyo karami ang gustong ilagay. Ang ginamit ko po rito ay Barrio Fiesta spicy bagoong na mabibili sa mga supermarkets. Mix and blend continuously ng mga 2 to 3 minutes para mas lalong mag-blend yung ating bagoong sa ating pork. This will make it more delicious and more tasty. After natin ma-mix and blend yung ating bagoong sa ating pork, it's time to add kick and more spice. Ilalagay na natin ang ating siling labuyo. Haluin lang natin ng mabuti.
And lastly, dadagdag na natin ang ating 2 cups of kakanggata or pure coconut milk. Ito ang magbibigay ng konting tamis at babalanse sa anghang at alat ng ating spicy binagoongan. Of course, mix and blend po ulit tayo. And now, dahan-dahan nating makikita na nagmi-mix na yung bagoong sa ating gata. This is the right color and texture na gusto natin makita ngayon. And one more thing, talagang maaamoy na natin yung yummy aroma ng ating binagoongan. So after natin haluin, we will cover and simmer ng mga 3 minutes in slow heat. Nang sa ganon, maluto ng husto ang ating gata. So after 3 minutes, we're almost there. Makikita na natin na medyo lumapot na yung sauce and nagmamantika na yung ating gata. This is a good sign na napakasarap na nito at madali na lang siyang maluluto. Okay, so right now ito transfer ko siya sa isang smaller pan para mas madaling maluto. Haluin lang natin ng dahan-dahan. And to add more kick and punch, sabi nga, ilalagay na natin ang ating sliced siling haba. This will give a different taste of spice dito sa ating lutuin. Haluin lang natin ulit. And lastly, ang pinaka-secret nito para mag-balance lahat ng lasa, spicy, salty, and sweet, lalagyan natin ng kaunting sugar or asukal. Okay, just mix and blend again, and for the last time, we will cover and simmer ng mga approximately 1 minute. And then, hahaluin lang natin ng konti. And we're done. We will transfer it right now sa ating serving plate. At eto na po ang ating spicy, salty, sweet na napakasarap na ulam. One of the best spicy Filipino food. This is our own version of spicy sweet pork binagoongan. Please like this video. If you have comments or reactions or suggestions, kindly comment down below. If you want more yummy and exciting videos, kindly click the subscribe button and hit the bell button for you to be updated on our upcoming videos. So that's it. See you soon.